I apologize. I have to start over. Magandang gabi, ako po si Trixie Cruz-Angeles and I'm doing live for Luminous today. Maraming discussion po tungkol dun sa kay Reyna May Nasino and her daughter River na namatay while she was being detained. She is being detained for for illegal possession of firearms. Maraming nagtatanong kung anong opinion natin dito. Well, I don't know if it is fair to give an opinion, lalo-lalo na kung mahahaging natin yung kaso ng ina ni River, who is Reyna May Nasino. Gayon pa man, there are some things we can touch on, such as yung pag-handle ng BJMP at ng PNP sa kanyang pagdalaw sa sariling anak, sa wake ng anak niya, at yung mga responses ng ating PNP tungkol dyan. We take our cue from the Secretary of Justice. Nag-issue po ng statement si Secretary Maynard Guevara at ang sinabi niya is he has sympathy and in fact feels very sadly about what happened to River Nasino. Kailangan din natin, totoo yan ha, we have to be compassionate. May namatay dito, namatay ang isang sanggol. I understand she's a few days old. Si Reyna May ay isang bagong ina at wala sa atin ang makakapag kung hindi ikaw magulang at namatayan ng anak, hindi mo nare-realize yung lalim ng sakit na mangyari ito. For my part, hi Franco, for my part kasi I went through something like that. Namatayan ako ng anak who was 2 months old at the time. So, yung pighati na dinadama ni Reyna May, naiintindihan natin. Gayon pa man, isang objective lang na assessment. Para dun sa mga nagkukomento, wala naman din kaming reklamo. Lahat naman po tayo entitled sa ating opinion. Pero, what is the law here? Unang-una po, nasa discretion ng ating mga hukuman kung i-allow si Reyna May and how much time she will be allowed to go to a wake. Matters of humanitarian concern are purely in the discretion of the trial court na may jurisdiction sa kanyang kaso. Ano pa? Dun sa paghihiwalay ni River sa kanyang ina, wala rin pong batas na nagsasabi na kailangan nandun si River sa kanyang ina. Hindi natin ma-fault yung trial court judge nung hiniwalay niya yung mag-ina kasi nga there is no rule or no law that says that they have to be together. In fact, this is a standard procedure. Bago po ito nangyari, kung hindi po kayo aware, kadalasan ang mga ina, kahit doon po mga anak sa loob ng kulungan, nasa discretion po yan ng hukuman kung i-allow ang pag-room in or magstay yung baby for a while dun sa ina. So, wala po kasing batas. Kung kaya't naiintindihan ko na magagamit talaga po ang issue na ito doon sa mga campaigns ng mga nagkikisimpatiya kay Reyna May. But first, a few things. Kung magbibigay sana ng opinion yung mga tao, huwag nilang idamay yung kaso. Totoo, si Reyna May Nasino ay innocent until proven guilty. Totoo po yan. Pero yung mga nagsasabi na illegally arrested siya, ay hindi mo rin masasabi kung illegal yung kanyang pagka-aresto until ang judge po ang magsabi niyan. Kung sasabihin ninyo innocent si Reyna May, then similarly, may presumption of regularity yung ating mga pulis dun sa kanyang paghuli. So for the moment, ang alam natin is regular yung pagka-aresto sa kanya, mayroong na-discovering explosives at mga baril kung kaya't ang charge sa kanya ay illegal possession of firearms and explosives.
So, non-bailable po talaga yon. And then again, hindi po natin, kita ko kasi yung mga opinion ng ibang tao, we didn't want sana na magbigay ng opinion dito, then we'd like to have compassion for Reyna May, at saka naiintindihan natin that this is a tragedy. Namatayan siya ng isang anak while she was in jail and her first child. So hindi natin siya, kumbaga we don't fault her for that. We sympathize with her, nakikiramay kami sa kanyang pagpipighati sa pagkawala ng kanyang anak. But at the same time, I have to say, wala po kasing batas. Hindi ka makaklaim ng isang karapatan na manatili sa iyo yung anak mo habang ikaw ay nakadetain kasi wala po sa ating batas. Wala po sa ating rules of court. Kung kaya't naging discretion ito ng hukuman. Ngayon, sinasabi din na bakit iba yung batas para sa mahihirap, iba rin ang batas para sa mayayaman. Kasi nga naman daw, bakit si Imelda Marcos bail pending appeal? Kasi naman, iba naman po yung unang-una, bailable po si Mrs. Marcos. And she was allowed by the court, bail pending appeal. Mayroon pong batas na nag-a-allow nun. May rule na nag-a-allow nun. Dun sa pag-room in ni Baby River kay Reyna May sa kanyang ina, wala pong batas. So, wala ding rule dun sa rules of court. So, magkaiba po yung kanilang mga kaso at magkaiba po yung mga remedyo at aminin na nating wala pong batas na nagko-cover doon sa sitwasyon ng mag-ina. Yung mga sinasabi nila, si Juan Ponce Enrile, si Bong Revilla. Si Bong Revilla po acquitted. Si Juan Ponce Enrile, dahil sa sobrang katandaan, nandun po yun sa rules. Kasi merong mga jurisprudence that says beyond a certain age, hindi ka na ikikip sa kulungan. It's not exactly what Enrile relied on. Gayunpaman, yung considerations of age, mayroon na pong mga instances na nakalagay sa ating jurisprudence, in other words, sa ibang mga kaso na na-decide na ng ating hukuman, kung saan naging konsiderasyon yung sobrang katandaan ng detainee. So, yun lang po yung difference. So, hindi rin natin, dapat i-separate natin yung ginagamit na propaganda. Risa, can you get the dog? Kinakalabit ako. Ay, may dog. Okay. So, ulit. Risa, help! Dog. Bye. Okay, sorry po. May dog. At kinakalabit ako. Okay, so ulitin po natin. Si Ma'am Reyna May Nasino ay inaresto during a raid. During that raid, may natagpuan ng mga baril at saka explosives. Therefore, ang chinarge sa kanya ay illegal possession of firearms at saka explosives. Bakit ni raid? Well, merong search warrant. Kaya napasok yung bahay nila. At the time, she was not aware, or she was newly aware na buntis siya. Ngayon, nakadetain siya at hindi po bailable yung charge sa kanya kasi nga may explosives na kasama doon sa paghuli sa kanya. And during the time of her detention, ayun nga, nanganak siya. At nag-request yung kanyang mga abogado kung maaari, the baby stays with her or she be allowed to be released temporarily para kasama niya yung baby. Dahil nga walang batas at walang rule tungkol doon, nag-exercise ng discretion ang hukuman at hindi po pinayagan. Naging malaking issue at ginagamit ng mga nakikisimpatiya kay Ms. Reyna May Nasino yung issue na ito sa paghihiwalay sa kanyang anak. Is this the first time it has happened? No, of course not. At dito naman din po, kailangan din natin i-question, bakit po kayo na mga aktivista, pag aktivista lang ang nakulong, nanganak sa hukuman, nahiwalay sa anak,
eh doon nyo lang nire-raise itong issue na ito. Matagal na po yung issue. Matagal na po na ginagawa ito. Pero ngayon lang na ilabas, ngayon lang naging bahagi ng isang malaking kampanya dahil nakikisimpatiya kayo dito sa tao. Pero kung dadalaw po kayo sa correctional or sa mga detention prisoners, hindi po ito first time na nangyari ang isang ganito. So, however, yun nga, hindi ko ini-encourage na magalit tayo dun sa ina o ibaliwala yung kanyang pagluluksa at yung pag-mourn niya sa sarili niyang anak. This is a very painful event. Hindi mahirap i-explain kasi children are not supposed to die ahead of their parents. And so, we feel badly for Miss Reyna May. But to make this an issue, ihiwalay natin. We sympathize with Miss Reyna May, but we have to reiterate, there is no law. Sana po, ang ginagawa ng nangangampanya at nakikiisa sa kanya ay dalhin yung issue sa ating mga mambabatas. At sabihan sila, gawa naman tayo ng batas para kung may ina, may buntis na na-detain, merong gawan either na ihiwalay siya sa prison population until the child is weaned from breastfeeding. Diba? Maganda sana kung may batas tayong ganun. Narinig rin natin na nakikisimpatiya ang ating Supreme Court Chief Justice dito sa sitwasyon ni Ms. Reyna May. Totoo yan na nangyayari yung ganito. So maybe it is also time for our courts to consider making a rule. Yan po yung remedyo para sa ganitong klaseng sitwasyon. Kailangan ba natin ipagbintang ang ating Pangulo tungkol dito? Hindi naman po nakikialam ang presidente natin sa mga kasong nakaharap sa hukuman. Or at least, sana, kung ipagbibintang natin ang presidente dito, may ihinahain din naman sila sa atin sa publiko kung anong ebidensya nila para dito. Ang sinasabi nila, talaga daw hinahabol ang mga aktivista dito. Para sa akin, o sige, karapatan ninyo sa opinion nyo na yan, pero kung sasabihin ninyo na yan ay katotohanan, edi sana meron kayong ebidensya para i-corroborate yung ganong klaseng assertion, kumbaga. So, in this case, malungkot yung sitwasyon, pero ang kailangan dito ay batas or bagong rules. Sana po naririnig tayo ng Senado at ng Kongreso na if we want to rectify this situation, it is by law or by other policy. Para po meron tayong paraan para hindi kaagad nahihiwala yung mga newborns sa kanilang mga ina gawa ng ganitong kalungkot na sitwasyon. Ulitin ko po si Ms. Reyna May is innocent until proven guilty. At the same time, ganun, yung mga humuli sa kanya are also innocent until proven guilty. Kasi inaakusahan nila yung mga pulis ng illegal arrest until such a time as mapatunayan yon at sabihin ng korte na illegal yung kanyang pagka-aresto, then at the moment, presumed na legal at regular yung pagka-aresto sa kanya. Okay? I don't think it is right to speculate kung sino yung ama dito ng anak ni Ms. Reyna May. I don't think that it is any of our business to inquire into it unless ito ay maging issue sa ating hukuman. Hindi naman po, wala namang pong nagki-claim ng custody and hindi naman din po ina-attack yung pag-aalaga kay River, yung baby, during the time na after she was born, no? I understand she was with the family of Miss Reyna May at sa pangangalaga ng kanyang ina mismo. So, yun lang po. It's medyo simple yung issue. I don't understand kung bakit masisikmura ng ibang tao gamitin yung pagdadalamhati ng isang ina sa kanyang anak para i-target yung ating Pangulo dito. Hindi ko nakikita yung connection, gayon nga hindi naman tayo nabibigyan ng ebidensya tungkol doon.
Is it a policy of the Duterte administration to separate a mother and child kapag yung nanay ay nakadetain? Wala naman po tayong nakikitang ganun. Kasi nga wala ngang batas na nagsasabi na kailangan magsama ang ina at saka yung kanyang baby. And if you will look at detention facilities the world over, kukunti lang po ang nagko-consider ng mga ganung klaseng sitwasyon na maaaring magstay yung baby sa kanyang ina. So, ang request ko lang sa atin is we have compassion for the mother dahil namatayan siya. We have compassion for the family dahil nawalan sila ng isang kamag-anak. And this was an innocent child. So, yung mga speculations about parentage and all of that, that's really not of our business. And it is not an issue here. What is an issue? Ang ginagawang issue nga ng kabila is, bakit, ang dami nilang demands. Okay, last, controversy. Yung asta ng ating BJMP at saka ang PNP, doon sa wake. So, ang nangyari is, nag-file sila ng motion dahil namatay nga ang baby, para maka-attend ng wake yung kanyang ina. Pinayagan ito originally ang hinihingi ng panig ni Reyna May Nasino ay bigyan siya, i-allow siya ng 3 araw. Nag-oppose dito ang BJMP dahil daw sa kakulangan ng personnel na makakapagbantay sa kanya habang nandun siya sa wake. Okay? Guys, huwag kayong mag-speculate dun sa tatay. That's not fair. The father should take care. Huwag na kayong, you don't know and we don't know and there's no evidence to even start that conversation. That is part of the right to privacy. Huwag naman pong ganun. Hindi naman po yata fair yan. Diba? That's really a private matter unless she brings it up herself. Okay? So, in the meantime, yung sinasabi nilang dahas o yung inuuwi si Reyna May earlier than the time allotted by the court. Ngayon, nag-allow ang hukuman ng ilang oras, ng 2 araw na maka-attend si Reyna May at I understand na pinayagan din siya mag-attend dun sa funeral. Okay, dun sa first day, gusto sana ng BJMP na ibalik na sa kulungan si Miss Reyna May, pero she still had 1 hour to go. Umalma ngayon yung family at saka yung lawyer ni Miss Reyna May saying she still had 1 hour to go. So, para sa akin, tama naman na mag-object yung lawyer at saka yung pamilya. Ang hindi lang po sana magandang makita ay yung tinutulak yung mga gwadya, tinutulak yung mga custodians niya at pinapakitaan ng dahas, dinuduro, sinisigawan, minumura. Hindi naman po yata called for yon. At kung gusto nila rin sana ng makipag-usap, wala naman po yatang issue na kausapin. Pero, at the same time, gusto kong tanungin sa mga gwardiya, bakit niya naman gustong iuwi siya 1 hour ahead of time, samantalang maliwanag naman yung order ng hukuman kung ilang oras ang inaalaw sa kanya. So, in this case, it's true, tama naman yung panig ni Reyna May na i-allow siya the full time that she should be there, na inalaw siya ng hukuman, but at the same time, you give respect to the authorities who have custody over Reyna May. To be fair, dun sa mga BJMP, if I'm not mistaken, na may hawak kay Miss Reyna May, hindi po sila nag-retaliate, puro sila babae, and hindi po sila nagre-respond dun sa pinakita sa kanilang pagsisigaw at masasamang salita at saka yung tulakan. Wala po silang, at they stayed firm and they did not retaliate. Ngayon, nagiging isa pang issue, bakit ang daming pulis? Sinasabi daw ng BJMP, wala silang personnel para magbantay. Hindi po ganun ang reasoning dyan. Kaya nga po, pinabawas ng custodians ni Miss Reyna May yung oras na babantayan siya is because they can allot this much PNP personnel and this much BJMP personnel only for that amount of time. Ngayon, bakit madami?
di dapat tanungin natin dito sa mga nangangampanya sa mga issues dito. Yung mga kakampi niya, dun sa mga organisasyon niya, bakit nila ginawang napakalaking issue na wala tuloy choice ngayon kung hindi mag-increase ng security personnel para kay Reyna May? Kasi nga, naging high profile na yung kaso, gawa ng pagpunta sa media ng kanyang mga kapanig at mga nangangampanya on this issue. So, ang sinasabi natin dito, you are the ones, it is your party, it is your side, sa side po ni Reyna May, sila po yung naggawang malaking issue dito. At dahil lumaki nga po yung issue, lumaas din po yung security concerns. And that is why ang dami pong pulis. Okay? In this case, hindi naman kasalanan ng BJMP o ng PNP na marami sila. Kasi nga, ang laki ng issue. Ngayon, bakit siya nakaposas? Ganun naman po talaga kapag detainee at dinadala sa labas. Kasi kargahin, authority, yung mga may dala sa kanya, ang may accountability kapag siya ay nakatakas. So you don't want to make it easy for a detainee, for a detained prisoner to be able to escape. Bakit naka-PPE? Natural. Unang-una, galing siya sa detention, lalabas siya, baka mag-uwi siya ng sakit doon sa detention. At alam naman po natin, dikit-dikit po ang mga tao sa loob ng detention center, and therefore, pag inuwi siya, even if i-isolate siya, malaki ang chance na makahawa siya kung siya ay magkasakit. So, yung PPE is also for her protection. Yung pagpoposas sa kanya ay standard procedure yan. So, hindi dapat tayo nakakareklamo tungkol dun sa mga security issues na ganon. Of course, we also know, nagbinibigyan ng value ng panig ni Reyna May, yung visuals na yon, papakita yung poses niya, papakita yung coffin, papakita yung ina na nagdadalamhati, para dun sa mga kanyang kapanig. This is political theater. Diba? Parang Ninoy, naalala nyo? He was buried in the clothes he was shot in. Why? Because it's theater. You want people to sympathize. Meron silang kampanya, so they will magnify and amplify the tragedy here. And that's what I'm saying. Sino ba dito ang dapat punain natin? Hindi namang pakikialam ang presidente dito. So why do we blame the president when the matter is in court and he is with the executive? This is with the judiciary. Second, there is no law. The judge made a call. It was his discretion to make that call because there is no law that says the baby should be with her, or that even says that she has a right to attend a wake or a funeral. Pinagbigyan po sila. Third, it is the responsibility of the custodians to make sure secured yung kanilang dala, yung kanilang detainee. So, talagang dapat nakaposas siya. Kasi dun sa gulo, kasi alam natin na magiging magulo yung lugar, very high profile. Buti nga wala masyadong miron, the family was there. Ang dapat nga ginawa ng BJMP ay parang kinordon siya at wala dapat nakakalapit. So, nung sanang dadalhin nila at dinagsa sila ng mga tao, this was also parang both a failing on the part of the BJMP and irresponsible on the part of the family and friends who were pushing at our officials. Okay? Mas maganda nga sana kung hindi na nakalapit yung pamilya. Gayunpaman, tama naman po sila in the sense that if she had an hour to go, then they should have given her that 1 hour. Wag naman po ganon. Maliwanag naman yung order ng hukuman at nandun po yon sa order. Pero mali rin po yung sinasabing karahasan ito, dictatorship ito, oppression ito ng ating mga aktivista. Hindi po. Wala pong batas.
So, ang dapat ginagawa ng ating mga aktivista ay, let's get a law in place. Diba? Let's make this a law. Ano bang, ano natin dito? Do we want to correct the situation? O dun lang po tayo sa mga kakampi ninyo tumututok ng pansin? Diba? So, hindi ko rin sinasabi na dapat tayong magalit dun sa mga nagbibigay ng opinion dito kahit hindi nila nako-consider lahat. Lahat po tayo entitled sa ating opinion. But not all of us are correct in our opinions. Diba? So, kung may mistake yung iba sa ating mga opinion givers, ibigay na natin sa kanila yon. Hindi naman natin sinasabing tama sila, di ba? Hindi naman natin sinasabing maniniwala tayo sa kanila. The solution to misinformation is just more information. Ngayon, nakita ko yung isang comment dito, she chose this life and therefore must live with it. Totoo yan. But remember also that she's an actor, Miss Reyna May is an actor in political theater. So, nagdadrama yung kanyang mga kasama to magnify and to amplify this issue. Diba? It is up to us to believe it. Hindi naman din mukhang believable. In the end, there's no law that says that she's entitled to this, that this is a right. Diba? But at the same time, we also we have to act with some measure of compassion. That's why the court allowed her to go to the wake. Diba? So, yun po, tinatawag natin ngayon ng pansin ng ating mga legislators at sana yung pinakamataas na hukuman na kapag may ganito uli sitwasyon, sana meron na tayong rules tungkol sa mga ina na nanganganak habang detained po sila. Okay, let's get to your questions. Sabi ni Arnel, punla, ubusin na salot ng mga yan. Well, like they said, she's innocent. Miss Reyna May is innocent until proven guilty. And she's merely an activist. Hindi natin alam kung komunista siya. But even if komunista siya, hindi po krimen ang maging komunista. Krimen po kapag you use arms against the government authorities, in which case that is now rebellion. In her case, Miss Reyna May is presumed to have committed a crime because during a raid with a search warrant na nahanapan sila ng guns and explosives. The police are deemed to have acted with regularity unless the other side, the side of the accused, can prove that they had acted illegally. Sa ngayon, wala pa pong patunay at wala pa pong pronouncement ang ating hukuman kung illegal ba o legal yung arrest ni Ms. Reyna May. Maraming nagrereklamo sa dami ng demands ng akusado. Naiintindihan ko po kayo. Totoo po yan. Gayunpaman, kung ako din kasi ang defense counsel, I'll ask for everything. Pero hindi ko dapat i-expect na ibibigay lahat. Kasi nga, wala tayong masasite na batas. Kung meron akong masite na batas at meron akong masite na karapatan, ay nako, bakbakan yan hanggang Korte Suprema yan. And in this case, alam nyo ba, umabot yan sa Korte Suprema. Itong issue ng pagsasama ni Ms. Reyna May dun sa kanyang anak. At ang sabi ng hukuman, binalik doon sa trial court. Sabi ng Supreme Court, balik niyo yan sa trial court to determine and to exercise that discretion. So they had a chance to prove if she had the right. They had a chance to make their case. Pero hindi nga po sila nag-succeed doon. Opo, tinatanong ni Egay Bautista de Bamontan, non-bailable ba daw yung illegal possession of firearms and explosives? Yes, in her case, yes. Non-bailable po siya. May granada dun sa So, pagka explosives po, automatic na yon. Tapos, pag military grade yung firearms, automatic po yun. Non-bailable po yun. Hi kay Natrick Ivian. Tinatanong niya kung naaalala ko siya. Malamang. Sabi ni Marlon Rudy,
dapat may dapat compassionate ang mga pulis, especially she's innocent until proven guilty. Tama naman, well, hindi po eh. What do you mean dapat? Pag sinabi mong dapat, ibig sabihin demandable right yun, di ba? It's not a demandable right. Compassion is not a demandable right. Hindi natin pwedeng sabihin, dapat mas maawa kayo, dapat ganito. Hindi nga po enforceable yung compassion eh. Kasi wala tayong standards for that. Wala tayong batas para dyan. So dapat, while in a perfect world, we want our cops to be compassionate. Sometimes, that is a weakness. Especially when it comes to law enforcement, you have to abide by the letter of the law. Okay? Sabi ni James Ian, saan po ba family ng baby o sideman lang sa nanay? Ano po ba ang role ng DSWD? Wala pong role ang DSWD dito kasi hindi naman po abandoned child yung anak. May mother at may family po yung mother na nag-aalaga dun sa bata. Sabi ni John Locke, bakit sinasabi political prisoner kuno daw siya? Alam nyo, political prisoner. Okay. She is charged with illegal possession of firearms. Ang tawag natin dyan ay common crime. Pag sinabi natin yung parang ideological, yung krimen niya, ibig sabihin, in pursuance of political ideology. Alam nyo ba na ang ating revised penal code ay mas gumagaan ang tingin ng hukuman at ang batas kapag ang ginagawa mong krimen ay in pursuit of a higher cause. Kinikilala yan ng ating batas. So for things like rebellion, dahil ikaw ay naniniwala, halimbawa dun sa iyong pinaglalaban at para sa iyo, this is a cause, hindi ganun kataas, kaya available hindi ganun kataas yung penalty. Binibigyan ng konsiderasyon ng batas ang ganung klaseng krimen. Pero kung common crime yan, it doesn't matter. Your ideology doesn't matter. Okay? So, yung pagka-political prisoner niya, well, that is something that I don't understand why they say that, except siguro pursuant to the political theater of this. So, political detainee, I am detained for what I believe in. Ayan. Parang hindi na siya nagiging common crime, di ba? Hindi na ito simpleng robbery, hold up, rape, ganyan. Hindi. Ito ay ginagawa ko dahil naniniwala ako, pinaglalaban ko yung paniniwala ko at pinaglalaban ko ang aking bayan. So, that makes her appear to be the good guy. So, it's part of the political theater. Does it have repercussions sa batas? Not necessarily unless chinarge din siya ng rebellion. Tinanong ni Ma'am Edna Baby Guasen, hindi po ba siya terrorist dahil nahulihan siya ng explosives or firearms? Ito nga yung sinasabi ng kabila. Ang sabi nila is, dahil sa Anti-Terrorism Act, lahat ng mga dating ordinary crimes ay magiging terrorism na. Mali po. Kasi sa Section 4 ng Anti-Terrorism Law, kailangan maipatunayan ng ating prosecution na in furtherance dun sa pananakot o intimidation, pananakot ng populasyon, intimidation sa gobyerno, and other such terrorist intents.